lamang pagagos na isa sa katuparan ni Konsehal Bong Hetty. Programa para sa mga kasanglayan, pagkalina sa mga senior citizens at yung mga kabataan, maging sa mga PWD or persons with disability. Marabas na aksyon sa pagtugon sa pagtugon sa galakan sa kalimutan pandemya. Kaya, maluma ang balakay sa ikawan dapat. Senior citizens